halos dahil ako nagtuturog. Para isip-isip. Namimiss na sabi mo, namimiss mi sa iya ang pagiging responsableng aki. Tayo naman nagbabudget kang padara ni mama niya. Very good po siya. Pag mayong kwarta, sabi ka, tigpapatinda ni mama ko. May kangkong, nagtatabang sa mga responsableng aki na po si Ashley. Hanggang ngayon ay hindi pa rin matanggap ng pamilya ng dalagitang si Ashley ang biglaang pagpanaw nito sa kamay ng suspect na itago natin sa pangalang Edward. Ang biktima, napatay ng suspect matapos umanong manlaban. Nang pasukin ng suspect ang tinitirhan nito at pinaniniwala ang pinagsamantalan pa ang pagkababae ng biktima. Ika-4 na araw nang nakaburol ngayon ang 13 anyos na si Ashley sa kanilang bahay sa San Antonio, Milaor. Dito sa likod bahay na ito kung saan gawa sa kawayan ang pintuan, di umano pumasok ang suspect na 28 anyos na kinilalang si Edward. Sa pilitan umanong sinira ang pintuan hanggang sa makapasok at magawa ang krimen na sinapit ng 13 anyos na batang si Ashley. Pinuntahan ng CSN ang suspect na kasalukuyang nasa kustodiya ng Milaor Municipal Police Station at humingi ito ng tawad sa kapamilya ng biktima. Sising-sisi na umano ang suspect at hangad ang kapatawaran ng pamilya ng biktima. Nagpuntawan sa pamilya po kasi babasa po sa ganito po. Mayo po. Hindi po mangyayari na tatawang ko siya ng chance. Mayo po. Kasi, ano ko yung pinatay niya. Hindi po. Hindi po. Dati na po kami naging mabait sa kanya. Ayun, hindi na. Ano ko po yun? Hindi. Ano po yun? Wala. Mabigat ang nararamdaman ngayon ng mag-anak, lalo na ang lola na nagpalaki kay Ashley at kapatid nito na nagmalasakit sana noon sa suspect. Yan, dua yan. Dua na aki niya. Ako ang nag-aataman sa inda. Nagtatrabaho siya. Tama naman si ama. May aram ninda yan. Maig diyan. May baho ka dyan. May kape ka dyan. Timpla na. Kanya doon sa kusina. Estimar yan. Madalang TV. Pag inabot ng pagkakanmi, siyempre alokon mo. Makakanyan. Ayun ang piginanakit ko sa iya. Ayun ang ibinalus niya. Ayun nga, naghihinanakit nga niya. Ako, ang padara ko, marayman, araw ka na ibinalus niya. Hinihintay ng nakatakdang pag-uwi ng ina ni Ashley bukas. Wala din itong trabaho sa ngayon dahil sa inaasikasong kaso ng pangmamaltrato sa kanya ng kanyang amo sa ibang bansa. Humihingi din sila ng tulong dahil kapos din ang mag-anak. Nananawagan kami kay Governor Elry Villaparte, kay Congressman, natabangan ining pamilya, tamayong mayo man. Sa ngayon, nasa kustodiya ng PNP Milaor ang suspect, nahaharap sa kasong murder. Kasalukuyan pang hinihintay ng mga otoridad ang resulta ng medico legal sa biktima upang malaman kung sasampahan din ito ng kasong rape sakaling mapatunayan na may nangyaring pang-aabuso sa biktima. Yung anak ko muna, intindihin ko po. Okay po. Anak ko muna po, umanda sa akin. Anak ko. Jan Amador, CSN.